with Elder Brother June Ferrer. Amen. Pastor. Lahat po muna pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Let's pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalakasan po namin taglay sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa bagat yung binigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa iyo sa buong araw at malapit yung pamulat. Sa panalangin na aming gilap, may Evangelista Wed Estrada, Almeida po maminamalang manggagawa, may kaming kapatawaran sa mga kami sumpukan si pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo nawatig namin ito pagkasala ko tayo puso nagsisisi sa oras na ito. At sa iyong pag-aaral yung mga salita, lagi sa yung mga salita, patibang lingkod sa gana, aking wala magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa iyong pumawal kapatid sa dakong ito. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po may makaupo mga minamahal at ating pong pag-aralan at alamin kung ano ang kalooban ng Panginoon. Good po po lahat sa kapintulutan ng ating beloved preacher. Ako bumati sa magandang umaga o hapon na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Service dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Huwag po kayong mapagod, alamin ang kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Sapagkat ito'y ating kailangan para tayo mga minamalay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, also with our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. And of course, ating mga beloved workers, good afternoon po sa ating mga beloved elders, maging sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Pumalagpag muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Atin na pong kunin na ating pong mga Biblia at ating pong mga kwaderno, ating itala, ating pag-aaralan. Ating basahin, ating talata dito sa ikalawang kronika. Ang kabanata ay 26, talata ay 16 hanggang 18. 2 Chronicles chapter 26 verse 16 up to 18. Tagalog muna and then right after that, ating i-flash ang English. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, sa kabanata po ay 26, sa talata ay 16 hanggang 18. Amen. Ngunit nang siya'y lumakas, ang kanyang puso ay nagmataas, na anupat siya'y gumawa ng kapahamakan, at siya'y sumalangsang laban sa Panginoon niyang Diyos, sapagkat siya'y pumasok sa templo ng Panginoon upang magsunog ng kamangyan sa ibabaw ng dambana ng kamangyan. At si Asarias, na saserdote, ay pumasok pagkatapos niya, at kasama niya ay 80 saserdote ng Panginoon na mga matapang na lalaki. At kanilang hinanlangan si Hosea na hari, na nagsipagsabi sa kanya, "Hindi nauukol sa iyo, Hoseas, na magsunog ng kamangyan sa Panginoon, kundi sa mga saserdote na mga anak ni Aaron na mga itinalaga na magsunog ng kamangyan. Lumabas ka sa santuaryo, sapagkat ikaw ay sumalangsang, ni di magiging karangalan sa iyo sa ganang Panginoong Diyos." Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Atin muna pamagatan ang ating pong pag-aaralan, Watching Our Steps. Pag sinabing watching our steps, mga minamahal, hindi po pwedeng dire-diretso na hindi tayo magiging parating atento sa kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. 2 Chronicles chapter 26, starting it from verse 1. Kung titignan nyo, yan ay patungkol sa paghahari ni Haring Hosea. Amen?
At sabi ng talata na yan, kung ayong babasahin bago yung mga verses na yan na atin nabasa, ay siya po'y 16 years old nung siya po'y nagsimula maghari. And he reigned Jerusalem for 52 years. Batang-bata. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kaya mga minyo, kapag pinagpala ka ng Diyos, hindi pinag-uusapan ng taon. Amen? Amen. At ayan, tinabi niya mga minamahal, kung titignan niya kung paano siya nagtagumpay sa kanyang mga kalaban, paano siya pinataas ng ating mahal na Panginoon, and even invented innovations. Kung titignan niyan, even Indians, yung mga makina, kung paano gawin ng mga innovations nila, mga minamahal. Talagang grabe ang pagpapalang natanggap ni Haring Uzziah, mga minamahal. But sa verse 16, ang sabi niyan, but when he was strong, nung siya na po mga minamahal ay talagang maraming papuring natatanggap. Amen. Maraming mga achievements, maraming medal, certificates, mga trophies, mga minamahal. Amen. His heart was lifted up to his destruction. Lumaki ang kanyang ulo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Katulad po yan, mga minamahal na mga Kristiyano, because it was promised to us that when we start to serve God, ay tayo po talagang pagpapalain ng Diyos. Walang preno yan. Amen. Kasama yan na kapag tayo naglingkod, pagpapalay, kaakibat yan, mga minamahal. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, mag-ingat ka. Dahil sometimes, yung mga pagpapalang yan din ang magbubunsod sa iyo para mawala sa mahal na Panginoon. Amen. Marami na tayong nakita, mga pinagpala, pero nung sa kanilang pagpapala, nawalan ng oras sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Nung nawala ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, muling ibinaba ng mahal na Panginoon, nawala. So ano dahilan? Itong pagpapala. Nung wala pang pagpapala, mainit. Pero nung pinagpala, nawala na. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, ang sabi diyan, mag-ingat tayo, baka tayo matulad sa hari na si Uzziah, mga minamahal. Nung siya pinagpalang lubos, dahil sa kanyang mga pagpapala, lalaki ang ulo ng Kristiyano. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakalimutan niya na lahat ng meron siya ay galing sa Diyos. Amen? We do everything we want in serving God. Kapag tayo na po mga minamahal, ay nandun na talagang nasa mataas na. Kung titignan nyo, ating basahin muna yung verse 17. Ang sabi niya, as an Assyria, 17, his arm was lifted up to his destruction, for he transgressed against the Lord God, and went into the temple of the Lord to burn incense upon the altar of incense. And Assyria, the priest, went after him. Sabi diyan, and with him 40 priests. Pag sinabing 40, sabi diyan 4 times 20 priests of the Lord that were valiant men. Next, sabi diyan, and they withhold Uzziah the king, and said unto him, it's appointed not unto thee, Uzziah, to burn incense unto the Lord, but to the priest and to the son of Aaron. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lumaki na siya, mga minamahal, nung siya na po'y pinagpala na. Di na siya masaway. Lahat na ng gusto niyang gawing ginagawa na niya. And even, yung mga bagay na hindi pinagagawa sa kanya, pinakikialaman na niya. Amen. Amen. Kapag tayo naging proud, mga minamahal, masyado sa ating po mga achievements, hindi na tayo pwedeng sawayin. Sumasama na ang loob natin kapag sinasaway na tayo. Hindi ka na pwedeng magwalis. Hindi ka na pwedeng magpunas-punas. Amen. At talagang hindi ka pwedeng basta-basta ma-rebuke, mga minamahal. Kasi malaki na tayo, mayaman na tayo. Dati natin mahirap tayo. Pero ngayon mayaman na tayo, matalino na tayo. Dinas na tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Hindi na tayo pwedeng utusan. Amen. Elder na ako, leader na ako, choir na ako. Amen. Manggagawa na ako. This is for all. It is a reminder for all of us
Na sometimes kapag tayo po mga minamahal ay itinataas o naitaas na ng ating mga pinagpala ng malapay noon, sometimes nagbabago na tayo. Nawawala yung dating brother and sister na nakilala natin. Amen? Sabi ng aklat ng ating basahin, unang Korinto, Kabanata 4, talata 7. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang kapitulo po ay 4, ang talata po ay 7. Ganito po sinasabi, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi, at sino ang nasa iyo na hindi mo tinanggap, ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo pinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng Diyos, simigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, mag-ingat ka. Sabi niyan, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? Sino bang gumawa na gawin ka manager? Sino bang gumawa na ikaw ngayon ay mayaman na? Sino ang gumawa para magkamtan mo yung mga pagpapalang meron ka? Ang sabi niyan, anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May kotse na ako, may bahay na ako, may lupa na ako, may mga ari-arian na ako ngayon. At ako may kumpanya na, ang dami mong sinasabi, mga minamahal. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, anong meron ka na hindi mo tinanggap? Amen? Amen? At ang sabi niya, mga minamahal, ngunit kung tinanggap mo ito, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad na hindi mo tinanggap? Akala mo, ikaw talagang gumawa niyan. Amen. Lahat na meron tayo, mga minamalang sinasabi ng talata, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Huwag mong ipagmalakin as if ikaw ang gumawa niyan at walang nagbigay sa iyo. Amen? Kaya inasa ng mahal na Panginoon sa mga pinagpala ng Diyos. Tayo lahat, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, huwag nating kalilimutan ang Diyos na nagbigay sa atin ng bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At isa pang dapat natin gawin, mga minamahal. Sometimes, tayo po, mga minamahal, we self-appoint ourselves. Kapag tayo na po'y alam natin, like for example, giver ka, for example. Amen. Kapag nagbibigay ka, for example, marami kang binibigay dahil pinagpala ka, sometimes gusto natin kontrolin ang mga manggagawa. Dapat yung binigay ko, igawa ng pinto. Dapat yung binigay ko, igawa ng CR. Dapat yung binigay ko is tiles. Pag hindi mo nakita yung tiles, nagagalit ka. Pag hindi nagawa yung gusto mong pinto, nagagalit ka, sumasama ang loob mo. Hindi ganun, mga minamahal. Amen? Hindi natin dapat pinakikialaman ang mga ating mga minamahal na mga nangangasiwa, ang ating mga pastor, ang mga beloved babies, ating mga mangangaral. Hindi natin sila dapat pakialaman. Hindi porkit tayo ay giver, susunod na sila sa atin. Hindi ganon. Sapagkat yung ibinigay mo, tinanggap mo naman yan galing sa Diyos eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sometimes, di ba, yung ginawa ni Aring Jose, mga minamahal, ang ginawa niya, dahil powerful na siya, sabi niya, wala naman yung mga saserdote, ako na lang alay ng insenso. Amen? Amen? Kaso hindi yun ang kanyang calling eh. Sabi nga ng mga pares sa kanya, mga sacerdote that time. Yung ginagawa mo, spiritual duty yan, hari. Hindi yan sa'yo. Yan ay binigay sa mga sacerdote. Hindi mo dapat ginagawa yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka na masabihan. Kaya kapag sinabi, okay, ang gawin mo, choir ka. Sabi ng beloved, mga nangangasiwa, beloved preacher, amen. Ayoko niyan. Gusto ko, instrumentalist na lang. Take note, yung ginawa ni Haring Hosea na pag-alay, spiritual duty yun. Hindi yun masama sa totoo lang. Pero ang tanong, yun ba ang ipinagagawa ng Diyos sa Kanya? Yun ba ang ibinigay na gampanin sa Kanya ng ating mahal na Panginoon? Pero nung ginawa niya isang bagay na hindi binigay na gampanin ng Diyos,
ano nangyari? Pinarusahan siya ng ating mahal na Panginoon. Same thing sa atin mga minamahal. Matuto tayong sumunod sa mga nangangasiwa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung anong sinabi na pangungusap ng Diyos, kung ikaw ay choir, mag-choir ka to the best choir. Be the best choir you can be para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ka basta-basta lilipad. Amen? Ayoko na mag-choir, gusto ko na mag-instrumentalist. Ayoko na instrumentalist, gusto ko na maging cameraman. Ayoko na maging mag-cameraman, upo na lang ako. Ang tanong, yan ba ang gustong ipagawa sa iyo ng Diyos? Sabi ng inan, umuupo naman ako, dumatano naman ako eh. Ang tanong, ikaw ba ay tinawag para maupo lang diyan at dadalo lang? Sa mo ba tinatawag maging mga awit? Sa mo ba tinatawag na maging lyrics in charge? Sa mo ba maging worker? Sa mo ba maging instrumentalist? Sa mo ba maging choir? Elder ang ilan sa atin? Maging manggagawa ang ilan sa atin, mga minamahal? Pero anong ginagawa mo? Yan ba ang sinasabi ng Diyos na katawagan para sa iyo? Tandaan po natin mga minamahal, kung ang ginagawa natin ngayon ay sarili nating desisyon at hindi ayon sa pangungusap ng Diyos, hindi ayon sa sinabi ng mga nangangasiwa sa atin, sabi ng Biblia, si Haring Uzziah, pinarusahan ng mahal na Panginoon. Kaya watch our steps. Bantayan natin yung ating mga hakbang sa patungo sa ating kaligtasan. Dapat kung anong kalooban ng Diyos, yun ang ginagawa ng mga ating mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Meron ako nakausap, sumasama ang loob pag hindi nagsusolo. Sumasama ang loob kapag hindi yung choir, yung congregational singing, siya ang song leader, sumasama ang loob. Ba't siya parati mas maganda pang ang busis ko eh? Hindi tayo dapat sumasama ang loob, mga minamahal. Amen? Pasakop tayo sa kalooban ng Diyos. Amen! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note. Nung si Haring Uzziah, mga minamahal, ginawa isang bagay na hindi niya katawagan. Siya po'y nirebuke ng, sabi niya, 4 times 20, 80 ng mga saserdote ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang iisa, kasi hari nga ba naman. Amen? Amen. Tandaan niyo mga minamahal, kapag meron na tayong ginagawang hindi ayon sa kalooban, asahan niyo gagamit ang Diyos na magre-rebuke sa atin. Amen. So ibig sabihin, kapag may nag-rebuke sa atin, hindi yan trip-trip lang. Spiritual tayo mga minamahal na pamumuhay. Amen? Ibig sabihin, ipinadala yan ng Diyos sa'yo para magising ka. Mapaalalahanan ka na yung ginagawa mo, kapatid, hindi iyan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag may nag-rebuke sa'yo, take note, padala yan ng Diyos. Amen? Brother, si sister, ginagamit ng diablo eh. Ginagamit ng demonyo eh. Naiinis ako sa kanya. Sigurado ka ba? Amen? Ibig sabihin ba dyan, yung mga pari na yan na nag-rebuke sa haring gumagawa ng mali, padala ng diablo yan? Sabi niya, padala ng mahal na Panginoon eh. Para i-correct ka. Para sabihan ka. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag may nag-rebuke sa'yo, hindi yan padala ng diablo. Padala yan ng mahal na Panginoon dahil ikukorek ka sa tama eh. Pero kapag ang nagsabi sa'yo, mali ang ginagawa mo, gawin mo yan, tama yan. Ay, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Amen? Siguradong yun ang nagsasabi sa'yo, yun ang padala ng diablo. Amen. Pero kapag ang dumating sa'yo, gumawa ka ng mali at nag-rebuke, huwag mong sabihing padala ng diablo yan. Yan ay padala ng mahal na Panginoon para ikaw ay may tuwid. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin mga minamahal yung verse 19 muli. Minsanan pa. Aklat ng 2 Chronicles chapter 26 verse 19. Kindly, basahin natin yung verse 19.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, Kapitulo 26, ang talata po ay 19. Na magkagaya si Oseas ay nag-init at siya'y may suuban sa kanyang Amen. kamay. Nagalit. Nung nirebuke siya mga minamahal, nagalit si Haring Hosea kaya naituloy. Upang magsunog ng kamangyan at habang siya'y nag-iinit sa mga sarsedote, ang ketong ay lumabas sa kanyang noo sa harap ng mga sarsedote sa bahay ng Panginoon sa siping ng dambana ng kamangyan. 20. Hanggang 21. Hanggang 21. Amen, praise the Lord. Sa 20, at si Asarias na punong sarsedote at ang lahat ng mga sarsedote ay nagsitingin sa kanya. At narito, siya'y may ketong sa kanyang noo at kanilang itinulak siya ng madalian mula roon. Oo, siya na may nagmadaling lumabas sapagkat sinaktan siya ng Panginoon. Amen. At si Oseas na hari ay nagkaketong hanggang sa araw ng kanyang kamatayan at tumahan sa bahay na bukod dahil sa may ketong, sapagkat siya ay nahiwalay sa bahay ng Panginoon at si Jotham na kanyang anak ay katiwala sa bahay ng hari na humahatol sa bahay ng lupain. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Take note huwag nating kainisan ang pagre-rebuke. Lalo pag nagre-rebuke sa atin, mga nangangasiwa sa atin, mahal na pastor, beloved babies, mga sinumang inatasan para pang mga laga sa atin na spiritual, hindi tayo dapat naiinis sa kanila. Normally, tinakita niyo, nagalit nung nirebuke siya mga minamahal sa ginawa niyang mali. Nagalit ang hari, mga minamahal. Amen? Anong nangyari mga minamahal? That time, nung siya nagalit, dumating ang parusa ng mahal na Panginoon. Amen? Anong ginagawa ng ilang Kristiyano kapag nare-rebuke? Nagagalit sila doon sa nag-rebuke. Sumasama ang loob. Ang ilan tumitigil na sa paglilingkod. Amen? Ayoko na sa iyo. Doon na lang ako sa hindi nagre-rebuke sa akin. Doon na lang ako dahil doon inaamo-amo ako kasi ang Diyos ay pag-ibig. Mga minamahal, ang inaasahan ng Diyos kapag ikaw ay nirebuke, magpakumbaba ka. Sasabihin mo, sorry po. Anong kailangan kong gawin para maituwid ang pagkakamali ko? Yan ang inaasahan ng Diyos. Hindi yung tayo manlaban. Hindi yung tayo sumama ang loob. Hindi yung tayo lumayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, sabi niya, instead na tayo mainis doon sa nag-rebuke, pakamahalin natin ang mga nag-rebuke. Dahil itong mga nag-rebuke nito, itong mga nagmamahal sa ating pong mga kaligtasan. Ayaw nila tayo mawala. Ayaw nila tayo mga minamahal na tayo mapahamak. Amen? Gusto niyo bang wala na mag-rebuke sa atin dito, maski na mali ang ginagawa natin? Amen? Gusto niyo mangyari yon? Madaling gawin yon kung ayaw natin ng langit. Pero kung gusto natin ng langit, kinakailangan tayo ituruan. Kinakailangan tayo ituwid. Kinakailangan tayo ay may gawi doon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sino bang gustong parating mag-rebuke sa atin lahat? At sumamalob nyo sa mga nagre-rebuke? Mahirap kaya yun. Amen? Yung ilan, di ka nakakausapin eh. Ngingityan mo, tatalikuran ka na lang. Dadaan ka dyan sa lamesa, nakagano'n sila. Ay, ka nilang tignan. Sino may gustong mainis sa'yo? Walang may gustong gano'n. Pero bakit kailangan mag-rebuke? Bakit kailangan magpaalala? Dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, kapag may nag-rebuke, pakamahalin mo ang nagre-rebuke sa iyo. Sapagkat yan ay padala ng Diyos para ituwid ka at gawin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi ng aklat ng James chapter 4 verse 6. Kindly, amen. Aklat ng Santiago, Kabanata 4, talata 6. Dito po sa aklat ng Santiago sa Kabanata 4, talata 6, ngunit siya'y nagbibigay ng lalong biyaya. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo. Datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng pinagpala ang pangungusap ng Diyos,
set your feet grounded. Amen. Sa mga pinagpala ng Diyos, sa mga itinaas na mahal na Panginoon, huwag na huwag ka magmalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Parati dapat stay humble. Magpagamit ka sa mahal na Panginoon. Dahil ibinigay ang pagpapala na yun sa iyo, hindi para ipagmalaki mo. Amen? Ang ipagmalaki mo, hindi yung pagpapala. Ang ipagmalaki mo, yung Diyos na nagbigay ng pagpapala. Malaman mo natin ang ating malabay. Kaya kapag ikaw ay nakikipag-usap, hindi mo sasabihin, 10 ang kotse ko, marami akong bahay. Hindi ganun ang pagpapakilala. Hindi ganun ang pagpapatotoo. Ang pagpapatotoo, yung 10 kotse na yan, yung bahay na malalaki na yan, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Palawahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang bida. Hindi ang kotse yung pagpapala ang bida. Ang bida parati yung nagbigay ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Stay humble. Huwag kang magmalaki. Amen. Bakit pa tayo kuminsan nagmamalaki mga minamahal? Ating basahin, aklat ng Isaiah, kabanata 6, talatay 1 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Isaiah, sa kabanata 6, talatay 1 hanggang 9. Noong taong mamatay ang Haring Osea, ay nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang luklukan, matayog at mataas, at pinuno ang templo ng kanyang kaluwalhatian. Sa itaas niya ay nangakatayo ang mga serapin. Bawat isa ay may 6 na pakpak na may 2 na nagsisitakip ng kanyang mukha. Amen. At may 2 na nagsisitakip ng kanyang mga paa. At may 2 na naglilipad sa kanya. At nagsisigaw isa't isa at nagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang buong lupa ay napuno ng kanyang kaluwalhatian. That's right. At ang mga patibayan ng mga pintuan ay nakilos sa tinig ng sumisigaw, at ang bahay ay napuno ng usok. Nang magkagayoy sinabi ko, sa aba ko, sapagkat ako'y napahamak, sapagkat ako'y lalaking may maruming mga labi, at ako'y tumatahan sa gitna ng bayan na may maruming mga labi, sapagkat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Nang magkagayo nilipad ako ng isa sa mga serapin, Amen. na may baga sa kanyang kamay, na kanyang kinuha ng mga pang-ipit mula sa dambana, at hinipon niya niyaon ang aking bibig at nagsabi, Narito, hinipon nito ang iyong mga labi, at ang iyong kasamaan ay naalis, at ang iyong kasalanan ay naalis. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, Sinong susuguin ko? At sinong yayaon sa ganang amin? Amen. Nang magkagayo sinabi ko, Narito ako, suguin mo ako. At sinabi niya, Ikaw ay yumaon at saysayin mo sa bayang ito. Inyong naririnig nga, ngunit hindi nyo nauunawa, at nakikita nga ninyo, ngunit hindi nyo namamalas. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit ba lumalaki ang ulo ng Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon? Amen? Dito, pagkatapos, ang sabi ng Biblia mo, nagkaroon ng pangitain si Isaiah sa mga minamahal. Pagkamatay ni Haring Osea, sabi niya, nakita na. Pinakita ng mahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, sabi niya, In the year that King Osea died, I saw also the Lord sitting upon the throne, high and lifted up, and His strength filled the temple. Nakita niya mga minamahal, grabe ang glory ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Makikita niyo, bakit pumasok yan sa talata? Sabi ko nga, kaya tayo po mga minamahal, sometimes lumalaki ang ulo sa harapan ng Diyos sapagkat we do not worship God. We do not know God as God. Hindi natin kasi mga minamahal, kilala ang mahal na Panginoon bilang Diyos. Akala natin, friendly lang natin ang Diyos na pwede mong tapik-tapikin. Amen? Parating natin kung kinukumpara. Subukan mong gawing tapik-tapikin ang presidente. 20 ka agad na PSG ang papalibot sa iyo at ilalabas ka.
Ganun ka-powerful ang presidente. Amen? Amen? Lalo na ang Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi niya, no, mga minamahal, sa verse 2, above it stood the seraphims, angels, yung mga seraphims, mga minamahal. Each one had 6 wings. With twain he covered their face, and with twain he covered his feet, and with twain he did fly. Yung mga angels, mga minamahal, in front of God, hindi sila makatingin ang diretsa. Ganon kakarabi ang kapangyarihan at kabanalan ng Diyos. Amen. Amen. Kaya yung 6 na wings nila, nakatakip sa mata nila, yung mukha nila, hindi sila makatingin. Amen? Yung kanila, pati yung dalawa, another, sa kanilang hanggang mga paa nila. At yung dalawa lang ginagamit nilang paglipad. Bakit? Kapag kaharap mo ang Diyos, hindi ka makakatingin sa Kanya ng harapan. Nakita niyo yung mga apostol? Si Apostol Juan, minamahal, nagpakita sa Kanya ang anghel. Anong ginawa niya? Para siyang nalukmo, nakasubsub ng ganyan. Amen? Bakit? Sa grabing kabanalan ng anghel. Oh, kaya ang sinasabi ng anghel, fear not, huwag kang matakot, ako rin ay alipin na katulad mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon ang pakiramdam kapag ang kaharap mo ay banal. Amen? Anghel yun. Amen? Ngayon, itong anghel na pinagpakiramdam mo na ganon na, siya mismo hindi makatingin sa banal na Diyos. Amen. Amen. At tingnan niyo yung mga minamahal, kapag ang kaharap mo ay Diyos, ang sabi ng anghel, Holy! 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 Hindi lang niya sinabing Holy God, kundi Holy! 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 Banal! Banal at banal ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan mong umupo ng ganyan kapag kaharap mo ang mahal na Panginoon. Hindi mo magagawa yan. Dahil instinct sa katawan ng tao na kapag ang kaharap mo ay banal, hindi ka makaharap ng harapan. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, who will stand in front of God when He comes back? Kapag siya'y pabalik, sino ang taong makakatayo sa harapan ng Diyos? Amen. Kaya nga dapat mga minamahal, kung alam natin na gano'n ang Diyos na ating pong sinasamba, mga minamahal, matatakot kang magmalaki sa Kanya. Matatakot kang lalaki ang iyong ulo. Matatakot kang mag-question. Matatakot kang kung anong kinakailangan mo, malaki mo, maski na yung question, walang silbihan. Ano man pinagkaramelo ko, walang silbihan. Ay, ikaw man ang pinakamakapangyarang tao sa ibabaw ng mundo, walang silbihan kumpara sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pag sinabing inaantok ka, antok lang. Pero pag antok na antok, grabe na talagang pagkaantok mo niyan. Amen? Amen? Pag sinabi mong maganda yan, okay yan. Pag sinabi mong maganda, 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 grabing ganda niyan. Palagpakan po natin ang ating mga Panginoon. Yung anghel ang sabi niya, Holy, Holy, Holy is the Lord. Grabe ang kabanalan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Hindi ka aantukin kapag kaharap mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Hindi ka mag-iisip ng kung ano, nandito ka nga, pero iniisip mo yung baka, iniisip mo yung naiwan na problema. Kapag kaharap mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Exodo, Kabanatay 20, talatay 1 hanggang 2, italon sa 18 hanggang 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, ang talata po ay 1 hanggang 2. Italon sa 18 hanggang 20. Amen. Praise the Lord. At sinalitaan ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Sa 18 hanggang 20,
At nakita ng buong bayan ang mga kulog at ang mga kidlat at ang tunog ng pakakak at ang bundok na umuusok at nang makita ng bayan ay nanginig sila That's at right. tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Moses, magsalita ka sa amin at aming didinggin. Dadapot huwag magsalita ang Diyos sa amin, baka kami mamatay. Sa 20, at sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukin kayo at upang ang takot sa Kanya ay sumainyo upang huwag kayong magkasala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong makita ang mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Sa totoo lang, gusto natin, di ba? Amen? Pero kapag tayo nakausap natin siya sa harap niya, mga minamahal, kung hindi ka banal, amen? Amen? Kung hindi ka kahamagan ng mahal na Panginoon, ay talagang walang mangyayari sa iyo. Ang sabi nito, Moses, huwag mo nang hayaan ng Diyos na mangusap sa amin. Ikaw na lang ang mangusap sa amin. Baka pag ang Diyos ang mangusap sa amin, kami mamatay. Grabing takot, mga minamahal, ang nararamdaman ng tao. Tingnan niyo yung pakiramdam na yun, mga minamahal. Pero tayo, magmamalaki pa tayo sa Diyos. Amen? Amen? Nagagawa pa natin, mga minamahal, magbiro-biro pagdating na sa ating pagpupuri. Amen? Kung alam mo lang gaano kapag makapangyarihan ang Diyos nating pinaglilingkuran. Akala natin kasi, ang Diyos natin, basta-basta lang eh. Akala natin, yung Diyos natin, mahinang Diyos eh. Hindi ganun ang ating Diyos. Napakamakapangyarihan ang ating Diyos. Kaya respetuhin, paglingkuran, at pakamahalin ang Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo ipagpapalit ang iyong kaligtasan sa kung anumang grocery na ibinibigay sa iyo. Amen? Hindi mo ipagpapalit ang iyong kaligtasan dahil lang nasaktan ka sa rebuke. Kung kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo na makapangyarihan sa lahat. Sapagkat alam mo kapag kasama mo mahal na Panginoon, no one can be against you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa verse 5, ang sabi niyan, then said I, woe is me. Sabi sa mga minamahal, for I am undone because I am a man of unclean lips. Sabi niyan, and I dwell in the midst of a people of unclean lips, for mine eyes have seen the King and Lord of hosts. Nung pakiramdam niya, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, ang sabi ni Isaiah, mga minamahal, naku, grabe, hindi ako karapat-dapat sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sapagkat ako'y mayroong unclean na mga labi. Alam niyo, sa isang propeta ng Diyos, mga minamahal, ang tanging asset na meron siya, kumbaga, the best asset na meron siya, ay ang kanyang mga labi. Dahil i-announce niya ang kung ano ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi niya, in front of God, hindi mo may pagmalaki, even yung mga bagay na pinagmamalaki mo sa harap ng tao. Anong meron ka? Profession? Kayamanan? Possessions? Meron ka? Hindi mo may pagmalakihan kapag kaharap mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niyan, kaya tayo mayabang mga minamahal because we treat and see God na tayo po mga minamahal ay talagang, di ba, kaya-kaya na lang natin ang mahal na Panginoon. Naku, matakot tayo mga minamahal. Amen? Pag pinag-uusapan ang mahal na Panginoon, matakot ka sa lahat ng matakot. Yan ang pinakadapat mong katakutan mga minamahal na hindi ka mag-behave in front of the living God. Amen? Sapagkat mismo, sabi niyan, even yung mga bagay na pinagmamalaki mo, sabing ikaw ang pinakamagaling na preacher, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Sabing ikaw ay the best na giver, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Magaling kang tumugtog, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Paano mo nagagawang humarap sa Diyos? Sa verse 6, sabi niya, then flew one of the seraphims, the angels, unto me, having a live coal in his hand, which he had taken with tongue from the altar. And when he laid it upon my mouth,
and said, This hath touched thy lips, and thine iniquity is taken away. Kung hindi tanggalin ng Diyos yung mga karumihang meron tayo, hindi tayo makatayo sa harapan ng mahal na Panginoon. It took an angel para yung nararamdaman ni Isaiah sa mga minamahal na hindi ako karapat-dapat mahal na Panginoon sa iyong harapan. Pero ang ginawa ng anghel, binigyan siya nilagay ang kanyang call, sabi daw mga minamahal, at nawala yung kanyang mga iniquities kung na mayroon siya. Sabi diyan, for all thine iniquity is taken away. Kung hindi tayo kahabagan ng Diyos, hindi tayo makakaharap sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya ka nakakaawit ngayon at pinagpapala mahal na Panginoon, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya ka nakakatugtog at pinagpapala mahal na Panginoon, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya tayo ngayon pinagpapala despite may mga pagkakamali tayo dahil ang Diyos mismo ang nag-aalis ng mga pagkakasala na yan kapag ating tayo dumalo at naramdaman natin ang banal na presensya, nililinis tayo ng dugo ni Kristo at nagiging karapat-dapat tayo sa harapan ng Diyos. Amen! Amen! Kaya nga sinasabi ng mga nagpapatuto, bagamat hindi karapat-dapat, ginawang karapat-dapat ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sa iyong sarili, hindi ka karapat-dapat. Ni tumayo dyan, hindi ka karapat-dapat. Tayo lahat, hindi tayo karapat-dapat. Pero ginagawang karapat-dapat na mahal na Panginoon dahil tayo nililinis ng dugo ni Kristo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakaunawa, napakahalaga ng pagpapakumbaba, sumigaw ng praise the Lord. Here is the blessing. Lahat ng gustong malaman kung paano pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Here is the blessing. Sa verse 8, ang sabi niyan, and also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then said I, sabi ni Isaiah, Here I am. Here am I. Send me. Kapag naramdaman mo na yung kagalakan, yung pagpapala, meron ka karapatan na magpagamit sa mahal na Panginoon, lahat yan sa kahabagan ng Diyos, voluntarily magpapagamit ka at susunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinan niyo yung pakiramdam na yan, mga minamahal. Nung nagtanong, di ba? Dati hindi ako karapat-dapat, mahal na Panginoon. Amen? Tapos nakita niya ang anghel at tinanggal yung anumang iniquities meron siya. Nung natanggal mga minamahal, nagtanong ang anghel, Whom shall I send? Para ipakita ang kalooban ng mahal na Panginoon sa mga taong di pa nakakilala. Voluntarily, sinabi ni Isaiah, Here I am, Lord. Send me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga taong ayaw pang magpagamit bagamat pinangungusapan na ng mahal na Panginoon. Mag-choir ka na, kapatid. Iyo ko pa. May hinintay akong sign. Ewan ko kung anong sign yan. Amen? Amen? Yung mga ayaw, because kaya sila nakakatanggi sapagat hindi nila nararamdaman na yung kung anong meron sila ngayon ay sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Hindi ka makatayo dyan, kapatid, kung hindi dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pero hindi natin nakikita ito. We just see it as just normal. Amen? Pero tandaan nyo lang, hindi lahat ng tao tinawag ng Diyos. Amen? Sa million, billion, trillion na tao sa baba ng mundo, ewan ko kung magkano na. Ilan na. Amen? Isa ka sa kinahabagan ng mahal na Panginoon, mapabilang sa kanyang Holy Family of God. Hindi ka ba grabe dyan? Hindi ka ba feel elated? Hindi ka ba masyadong, di ba? Grabe! Sa dami ng tao, kinahabagan ako ng Diyos. And whenever I pray, God listen. And if anyone gustong manakit sa akin, God protects. Pag nakita ko may pangailangan ko, God provides. Kapag sumasakit ang pakiramdam ko, God heals. Amen! Ayaw mo ba nun?
but you take it easily. Akala mo easy lang ang meron kang ibinigay na mahal na Panginoon. Do not do that. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, lahat na meron tayo sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Wala kang may pagmalaki, mga minamahal. Kaya kapag inihipo ka ng mahal na Panginoon, sinasabihan ka na ng mga nangunguna, mag-choir ka na. Huwag magmatigas ang iyong puso. Ibig sabihin, nangungusap ang mahal na Panginoon, paggamit ka. Hindi po pwedeng manahimik ka lang dyan, kapatid. Grabe ang himalang ginagawa ko sa iyo, hindi mo man lang maikwento at may patuto sa kongregasyon. Hindi yan ang nais ng Diyos. Pag ganyan ang pangungusap na naririnig mo, huwag mong magmamatigas ang iyong puso. Just say, "Here I am, Lord. Send me." Just say, "Here I am, Lord. Gamitin mo ko. Nandito ako, mahal na Panginoon. Nagpapagamit ako sa iyo." Amen? At iyon ang nais ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Everybody shout, "Praise the Lord." Paano ba natin ba't hindi natin maramdaman ito? Kasi ito, sinabi pa ng isa, Luke, ang kabanatay 7, malapit na po tayo magtapos. Lucas, kabanatay 7, talatay 40 hanggang 43. Amen. Last 2 verses. Beloved instrumentalist. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 7, ang talata po ay 40 hanggang 43. At pagsagot ni Jesus at sinabi sa kanya, "Simon, ako'y may isang bagay na sasabihin sa iyo." At sinabi niya, "Guro, sabihin mo." Isang may pautang na may dalawang may pautang sa kanya, at ang isa'y may utang na 500 denaryo, at ang isa'y 50. Nang sila'y walang maibayad, ay kapwa pinatawad niya. Amen. Alin nga sa kanila ang lalong iibig sa kanya? Sumagot si Simon at sinabi, "Inaakala ko na yung pinatawad niya ng lalong malaki." At sinabi niya sa kanya, "Matuwid ang pagkahatol mo." Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung alam niya na malaki ang pinatawad ng Diyos sa kanya, maglilingkod ng grabe yan sa Diyos. Kaya nakita nyo, yung mga cancer, pinagaling. Sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. Pero sabi ng mahal na Panginoon, may pag-asa ka. 1986 ang ating mga nanay. Hanggang ngayon, naglilingkod pa rin sa mahal na Panginoon, kahabagan ng Diyos. Amen. Kasi yung grabe ang pagpapalang natanggap, grabe ang pagpapatawad na sa kanyang puso at isip, alam niya na ginawa ng Diyos sa kanya, na mas grabe, kung walang Diyos, hindi siya nagkakaroon ng kung anong meron siya ngayon. Sila ang mga grabing nagmamahal sa Diyos. Amen. They follow without question. They blindly follow the will of God. Hindi sila nangangailangan ng eksplanasyon. Bakit kailangan kong dumalo ng Miyerkules? Bakit kong dumalo ng overnight? Bakit kailangan kong dumalo ng 3 times a week? Bakit ako kailangan mamuhay na may kabanalan? Bakit ako walang bakit sa isang Kristiyanong alam niya na grabe ang pinatawad ng Diyos. Grabing himala ang natanggap niya sa ating mahal na Panginoon. Walang question. Puro sasabihin niya palagi, "Lord, send me. Lord, accept whatever I can do." Amen? Sapagkat alam niya, mga minamahal, grabe ang pagpapala na natanggap niya sa ating mahal na Panginoon. Kung parating nananatili yan sa isip natin, mga minamahal, hindi ka manlalamig. Nakita niyo yung mga Kristiyano na grabe na sinusubok? Anong sinasabi nila? Kung yung ang karamdaman ko, pinagaling eh. Yan lang. Amen. Bakit? Grabe na yung karamdaman pinagaling eh. Sakit ng ulo, hindi mo lang mapagaling. Kung yung kasalanan ko nga, grabe, pinatawad eh. Yan lang. Bakit? Mas grabe na ang ginawa ng Diyos sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagkaisipin natin, mga minamahal, wala tayong pangangailangan na hindi kayang ibigay ng Diyos. Wala tayong pangangailangan na ayaw ibigay ng ating mahal na Panginoon. Basta't ito ikabubuti natin, mga minamahal. Pakatandaan nyo, hindi lahat ng request na pangangailangan ay sa ikabubuti natin. Nakita nyo? Knock, and ye shall be open. Di ba? Ask, and ye shall be given. Whoever ask fish, kapag naghingi ng fish, ay bibigay snake.
Sometimes, ang Kristiyano, hindi lang fish ang hinihingi. Even the snake, hinihingi niya. Kaya sabi ng tatay, huwag, kasi mapapahamak ka. Ganon din ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo humingi, yan, kapag yan ay fish, sigurado ibibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kung ang kanyang sarili, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos nagkatawan tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Inialay niya ang kanyang buhay para ikaw at ako'y maligtas. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng Diyos? Think. Pag-isipan mo yan. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng Diyos? Sarili niya, binigay niya doon sa krus. Para maligtas ka at maligtas ako. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng mahal na Panginoon? Amen? And last verse, sabi ng verse 9. Also, I heard the voice of the Lord. Nung sinabi niya, Lord, send me. Sabi ng verse 9. Also, I heard the voice of the Lord saying, Go and tell these people, hear ye indeed, but understand not. See ye indeed, but perceive not. Anak, pag nag-yes ka sa akin, kakaharapin mo yung mga taong hindi maniniwala sa iyo. Magsasabi ka ng pag-ibig ng Diyos, sasabihin nila, don't care. Tutuloy ka pa ba? Kung maglilingkod ka sa akin, anak, maraming taong magagalit sa iyo. Tutuloy ka pa ba? Kung maglilingkod ka sa akin, anak, ang sabi ng tatay mo ay ignore ka. Di ba? Tutuloy ka pa ba, anak? May mga Kristiyano mo minamahal? Hinaharangan ng itak? Anong ginagawa nila? Mas kinaharangan ng itak, tuloy pa rin dumadalo sa banal na gawain. Amen. Because when you say yes, expect persecution. Expect trials. Expect heartaches. Expect tears to flow from your eyes. Asahan mo yan. Ang tanong ng Diyos, will you still go and say, here I am, Lord, send me. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ang lahat ng pangailangan ay galing sa Diyos, huwag kang matakot. Just say yes. Here I am, Lord. And God will always be with you. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. In Christ alone will I glory. Do I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. in Every victory, and let it be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Gawin yung panalangin, tumawang minamahal. Let's see the second stanza. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. For
For only His tender mercy could reach beyond beyond my my weakness to to my my knees. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains with losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. in every Victory, let it be so to me. My source of strength, my source of hope, Christ alone. I place my trust and find my glory in the power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In every victory, let it be said of me. my source of strength, my source of hope is Christ alone. 2025. God is reminding us to set our feet grounded. Huwag kang magmalaki kung ano mang mayroon ka ngayon. Ano man naabot mo. Dati hindi matumugtog, di ka marunong eh. Pero ginagamit ka na naman na Panginoon manunugtog ngayon. Dati ni kumanta, mahiyain ka. Hiwalay ang boses mo. Pero ngayon, choir ka na ng mahal na Panginoon. Huwag mong ipagmalaki yan. Ang ipagmalaki mo, yung Diyos na nagpala sa iyo. Amen. Dati hindi tumayo, hindi ka matayo dahil sa graming karamdaman. Pero ngayon, pinagaling ka na ng Diyos. Huwag mong ipagmalaki yan. Pagkusi, ipaggamit mo ito sa mahal na Panginoon. Lord, send me. Expect maraming trials kang dadaanan. Ang daming mga persecutions kang dadaanan. Ang daming kahirapan kang pagdadaanan. Sino ang gagalaw sa iyo kung kasama mo ang Diyos? Pwede ba mga minamahal? Pagkamahalin at sambahin ng Diyos bilang Diyos. He's not just a small God. Hindi siya basta-bastang Diyos. Siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ay Diyos na masasabing walang bagay na mahirap sa Kanya. Pero siya ang Diyos na nagmahal sa iyo. Siya ang Diyos na tumawag sa iyo. Kung malaki ang pagkakaalam mong kahabagan na natanggap mo sa Diyos, magiging malaki ang paglilingkod na gagawin mo sa Kanya. Sa oras ito mga minamahal, tayo lahat dumalangin. Heavenly Father, hindi ko po nakakalimutan na hindi ako karapat-dapat masama sa Holy Family of God. Dahil sa grabe ng kasamaan, mga pagkakamali na aking nagagawa, pero hindi mo tinignan ang aking pagkakasala. Ang tinignan mo ay kung paano mo ko minahal. Dahilan kung bakit ako kasama ngayon, nagpupuri sa iyo.
Dahilan kung bakit ko anong meron ako ngayon, tinatanggap ko nanggagaling sa iyo. Tulungan mo akong huwag makalimutan ito. Tulungan mo akong bawat minuto, bawat segundo ng aking buhay, parati kong inaalala ito at ipinagpapasalamat sa iyo. Alisin mo sa akin ang pagmamalaki. Sidlan mo ang puso ko ng kababahan ng loob. Handang sumunod sa iyong banal na kalooban. Humihingi ako ng kapatawaran sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marbangista with Estrada Almeida, ang aming mga minamahal na manggagawa. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Pangalawa ay pagsisisi. Kung ikaw ay magsisisi, hindi sa pari, hindi sa sinuman, direkta ka sa mahal na Panginoon. Ipikit mo lang ang iyong mga mata. Worship Him. Talk to Him in spirit and in truth. Mangungusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Pangatloy, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 2:38. Be baptized in the name of Jesus. At tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kagalingan, pagbabago. Lahat ng mga bagay na ayaw ng Diyos ay mawawala yan. At magkakaroon ka ng kapangyarihan. Labanan lahat ito. Pangapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan ay kaloob ng malapay na sa iyong pagpapatuloy. Hindi ito magiging una lamang pagkatapos titigil ka na sa paglilingkod. Simula pa namang ito na ikaw ay patuloy na maglingkod kasama ng mga anak ng Diyos. Magtatamasa ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sabihin mo lahat ng aking sasabihin, sumunod kayo mga minamahal. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran mula na ako'y bata hanggang sa ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gawin mo kong tuwing Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang mambanda sa iyong pangalan, ang pinakamalapay ni Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang pagtanggap, saan man sila naroroon, walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin. Huwag mo maghimalakan sa kanilang buhay, makita nila ni ikaw ay Diyos na nagpapala, tumudinig sa kanilang mga panalangin. Ano man kanilang mga pagkakasala sa pandalangin na aming ginagamit ng Marbangista with Estrada Almeida, aming mga beloved workers, mga Panginoon, dinadalangin namin, patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Nawa, hindi ito at unat na nagkang paglilingkod, simula pa namang nawa ito mga Panginoon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, sampu ng kanilang mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mambanda sa iyong pangalan namin, pinakamamal Panginoon ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu kami, kapag ayan ang palaya sila at gawa ng kaaway, sa oras sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marbangista with Estrada Almeida, ang pamaminaman ng mga manggagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, heart attack, lahat ng gawa ng kaaway ay kumitagas out.
Kasaut, kasaut, kasaut. Be healed in Jesus' mighty name. Mga panulupay-pay, pananamig. Kasaut in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia. Kasaut in Jesus' name. Kasaut, kasaut, kasaut. Be healed in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon. Amen. Huwag mag-atubili, mga minamahal. Ang kinin mo na ikaw ay pinagaling na ng malapay no. Tinugon na yung panalangin mo. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 2 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Thank you so much, Sir God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tatapos mga minamahal. Ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. To God be the